mga kabingwit, tayo'y aalis. Sama kayo sa amin. Alis tayo, punta tayo ng dagat. Oh, yung tulay na yan, lapas tao dyan. Oo, lapas tao. Pag tumakas sa tulay, lapas tao. Hindi, pasok dito sa mga bahay na to. Ay, hindi man. Yan lang. Mas baba ko dito na yung kabilang bahay na. Lapas tao na. Ang daming tao dito. Yan, nagpakyawan ho ng bangus eh. Nagpakyaw daw ng mga bangus. Kaso bigayan nila 120, 150. 120, 150 ang bigayan ng bangus dito. Ang dahil tao. Ayun. Mamayang hapon yan. Konti na lang. Dami. Ayan. Grabing mahal pa ng bangus. Aming dadaanan pagkatapos ng bagyong Paing. Kalmado na po dito sa amin pero madilim pa rin ang kalangitan, kabingwit. Yan, ingat-ingat po, kamusta po kayo dyan, saan man kayo sulok ng mundo mga kabingwit. Kaya natin to. Sige, mamaya na lang ulit. Yan, baha pa rin. Baha pa rin sa aming daanan kasi itong motor namin doon namin dinala sa kabila kasi hindi na kami makadaan. Dito medyo wala ba't doon? Ang ano? Baha din dito kagabi. Ayan, kalsada. Binaha to kagabi. Gawa ng, ayan hanggang tuho daw po ang tubig dito kagabi. Eh kami maaga pang umuwi kahapon. Hindi na namin pasok tong motor kasi hindi na kaya. Iniwan po namin doon. Ngayon lang namin binalikan. Kaya ito, gagawin namin. Magsusurvey kami ngayon mga kabingwit. Baka may mga bangus. Dumagsa bangus. Para titingnan na rin natin ang dagat kung ano ang update. Pero signal number 1 pa rin dito sa Laguna mga kabingwit. Pero yan ang panahon, madilim pa rin. Pero hindi katulad kahapon, 2 araw magdamag ang ulan. Kagabi lang, noong oras ba yun nawala? Kumalma. Gabi na rin, mga 12 siguro. And mamaya ulit. A few moments later. Malapit na kami sa tulay ng Kaingin. Santa Rosa pa rin po. Santa Rosa, Laguna. Ang daming tao. Tinitingnan nila yung tulay. Ayan naglabasa na. Kasi hindi ulan na ulan kabingwit. Nagalit si Chupaeng Pa naman buong Pilipinas. Yung mga naapektuhan po. Katulad namin. Kaya natin to. Ayan, dami pong dahil. Ayan daming bangus. Ayan na. Yun bangus. Pero hindi, tilapia. Yun ang tulay ngayon. Ayan, mga kaganapan na yan. Ang tulay. Ay, natumba yung ayan, bangus. Ayan, nadaming tao dito sa tulay. Mahal pa yan. Mga ganyan. Daming tao kabingwit sa tulay. Pati yung binibili namin bigas, sarado. Baka nilalamig.
na kami sa Kaingin. Yan. Ito yung binabaha ito, Kabingwit. Yung lugar na to. Labasan ng mga tao. Ganito talaga. Only in the Philippines. Nagtatanong tayo ng bangus. Baka ginto naman ang presyo. 120 daw ang kilo ng bangus, mga Kabingwit. Mamayang hapon yan. Mga bibili kayo, mamayang hapon dagsa na yan. Mga 5 to 6, bibigyan na ng 50 yan. Ewan ko lang ha. Kasi may kuryente. Pwede nila ilagay sa freezer or lagyan ng yelo. Ayan o, 120 daw. Kabingwit. Ano yan? Bangus ng Laguna yan, mga Kabingwit. Tingnan mo. Oh, only in the Philippines. Pagtapos ng Pagyola, basa ng mga kabote. Isa rin kami. Isa rin kami, guys. Kabingwit sa mga kabote. Kami naman naghahanap ng maiuulam, bangus at saka munggo. Sarap ngayon. Higop ng mainit na sabaw. Ayan. Pagkatapos ni Paeng. Pero hindi pa tapos si Paeng. Tingnan number 1 pa ho dito, mga Kabingwit, sa Laguna. Meron pang kasunod. Naghikayat pa si Paeng. Ayan. Pupunta kami dito sa Kaingin Fishport. Titingnan natin dito kung maraming bumababa ditong bangus. Yan, naabot dito sa yung baha, dudumi ng mga bahay nila, putik. Kasi malapit ito doon sa dagat. Time to linis-linis, mga Kabingwit. Ayan, tabasan din. Ayan. Ito ang City Hall, Barangay Hall ng Kaingin. Ayan dumi. Kasi nga, galing yan sa dagat. Galing sa dagat yan, mga Kabingwit. Yung mga sasakyan. Ayan, ang mga sasakyan, inabot. Sa tiglok? Ay po! Hi! Hi, vlog. Welcome to my vlog. Ayan, Ayan, baha, putik. Nako, Ang putik. Nako. Nako dito, baha. Ayan, may pa dito. Pako. Ayan naman. Baha. Baha pa po dito sa Kaingin. Kagabi, nakaligtas. Bago mo yun. Hanggang dito, dagat Malalim din Mahal pa bangos? Doon, meron doon 120. Wala pa yun. Mga pa lang yata. Ano yan? Mamaya pa. Yan baha. Pati kape? Yan Aha. Yun, baha pa yan si tatay naka bike AC blue. Iwan muna namin dito. Parang 3 in 1 na kape. Coffee Blanca. Yan Tagasa, si tricycle. Dami daw tao. Fishing port po ito ng
Kaingin. Oh, malamang yun. Doon kila Master Botoy. Baho yun doon. Ayan, mamamakyaw ng mga bangus. Dumating na yung mga mamamakyaw ng bangus. Oh, ayan. Dami na. Asan pa siya? Saan pa bahay nun? Puntahan natin. Pero alam mo bahay nila? Meanwhile, Kasama ko si Ferds Katindig Vlog. Ang dagat oh, ang taas, ang lalim. Ang taas, abot dito. Tubig. Ayan, naghahunting kami ng bangus. a few moments later. Mga nag-aabang ng bangus, mga kabingwit. Ayan. Dami. Kasi dito, katulad dito pag bagyo, mga kabingwit, dagsa. Depende sa bagyo. Depende sa lakas or baha. Lakas ang ulan. Yun. Ano din, amihan din, babalik din ang water lily. Amihan na ba? O, amihan ba yan? O, hangin na yan? Di ba dito galing oh? Babalik din ang water lily. Siguro ang taas ang tubig dito kagabi. Ang katayin, yan yung saysay. No? Ayan o, kabingwit, baha, papunta kay Labutoy. Ayan o. Baha. Baha. Tumigil pa! Saan ka pupunta doon? Kanal na yan. Huwag kang ano dyan sa tabi. Di natin alam yung tabi. Alam ko yan. Ayan, baha. Hanggang doon, no? Ayan, baha. Dinadaanan namin kila Butoy. Oh. Ayan, oh, baha. Ay, nako, ang lalim. Oh. Hindi natin kaya yan. Ayun, oh. Oh, ito mo yung nakapula. Ay! Doon lang, dyan lang ang malalim. Malalim daw. Malalim, oh. Diyan lang naman yan. Pagdating doon kila ano siguro. Malalim baha dito. Di muna kami tutuloy. Lalim. Hindi kaya. Hindi kaya ng motor. Mataas ang tubig. Mamaya na lang pag humupa. Pupunta sana kami doon kila Master Botoy. Kila Denver. Kumustahin namin. Kaya lang ayun, hindi namin kaya. Taas. Lamig. Tingnan mo si tatay eh. May hilang ano,
May hilang yero. Grabe pa dito. Lakas pa naman ang agos. Pag sinugod namin yun, titirik. Yan, may na guys. A few moments later. Daming bangos, mahal. Kahit tao dito, naghahanap ng bangus. Mahal pa rin. Yung isa, 160. Presyo pala yung kadagupan eh. Presyo. Sa Lorenzo kaya, malabo din ang tubig doon ngayon, no? Kasi baha eh, no? Mataas yun, tubig doon. Kaya tayo humingi. Marami siguro din nagpipipit doon. No? Meanwhile, Maraming bangus. Mabingwit, traffic dito. Gawa na ang dala ni Mang Paeng yung bangus. Dagsa ang bangus sa Laguna. Kaya yung tao piyesta. Bangus Festival. Parang bangus festival. Ayan. Oh, traffic. Kaya mga ulam ng lahat dito, bangus. Ayan o, daming bangus. Traffic sila. Ayun o, dami. Bangus pa more. Ayan, kinukumpulan nila, bangus yan. Puro yan, bangus. Nagkakanda traffic dahil sa bangus. Ay, naku, tumumba na yung motor. Dahil sa bangus. Bangus Festival. Daming bangus. Ayun oh, sa bangpa oh. Sa ilalim ng tulay.
Bangos Festival ngayon, mga kabingwit. A few moments later. Ilog na kami. Tulay. Madami, lakas ng dito. Taas. Oo, lampas tao ko. Oo, lampas tao. Bago ako nakauwi. Southfield. Meanwhile, Usong na kami. Ayan. Sala natin. Oh. Saan? Hanggang saan? Hanggang leg? Sa ano? Sa may ano dito. Dito. Asan si Master Botoy? Ah, nasa dagat. Ah? Nakandi na. Nandun na? Maraming huli? Oh, doon, lalaki. Ay, no, bebe. Oh, lalaki. Oh. Kuha pa yung malalaki. Huli ni, ano, Master Botoy. Hello, bebe. Pero usog. Magkano ang ano niyan? 150. Ah, 180 nga dun sa may kanla, kaya dito dumayo. Ayun ang 150 doon, no? doon inaabangan, doon sa tulay, kaingin. Mahal din. Bumili yung kapitbahay na. Mahal pa. Ay, ayaw pa ilabas. Hindi pa ilalabas siya? Hindi, kasi initay ko pa kung yan. Ah, Isang labas. oo nga po. Sige. Yun, mabahay ni Master Botoy, hindi ay nabot. Gumawa si ano ng tulay. Ayan, oh. Si Kuya. Yung halaman nila nalulod na. Ah, kita tayo sa tulay. Magtulay. Dagat, lalawin natin na. Oh, saan na? Hanggang dito ko lang. Dito. Dragon dito. Uy! Akit sa tulay. a few moments later. Teka, nagtaog pa, teka. Maloko na. Ayun pa, may ano. Teka. Ang galing, dami. Bibili daw sila ate. Kuya, bibili pa yun. Oo! Ayun, no, may... Wala bang ako? Oo, iwanan mo na. Lalaki. Oo, dito ismail mo na. Ah, kinaisan. Isang dami. Babalik ka ba, Toy? Si Master Botoy. Kaya ano yan, sa kanya? Oh. 10 piso lang. Sige. Oh, kunin mo na doon yung tilapia, Gam. Samsamin mo na. Tilapia, ayun, no? Tilapia. Kay Boto yan. Kay Botoy yan. Panghingaw niya. Maraming tilapia na kakahuli pa. Oh, samsamin mo na daw lahat yun. Sabi mo na, Dave. Samsamin mo nga, Dave. Thank you. Oh, dito muna. Oh, si Master. Inubos na yung ano. Tilapia, daming huli nyo ngayon. Daming huli namin ngayon. Niluluka ko ni Kuya. Oh. Dami na huli. Nahuli kayo ngayon, oh. Malalaki yung tilap niya. Huwag ka magtira, ha. Iwanan mo, tigiti. Wala naman tigiti. Lahat ko. Iniiwan niya yung tigiti. Ang laking buka daw. Visit na to. Ano daw? Inutusan ka pa. Yorong mo daw. Malaglag. Yorong ang. Huwag mo na ilaglag yung isda. Yorong mo dito. Sinasamsam niya yung ano. Yorong mo lang dito yung gana. Ayan. Maray na daw, mga tugang. Mahagad man ako kidiit na tabang sa Indo na suportahan ang sakuyang YouTube channel about, ang content ko po ay fishing, cooking, adventure, at saka iba pa. Ang pangalan po ng ngaran po kan sakuyang channel ay Evelyn Vlog Official. Sana po suportahan po nindo ako mga tugang kong
Bicol noon.